Hello guys, welcome to my channel. Ngayon, dahil Friday, magluluto tayo ng munggo. Una, nagbabad ako ng munggo kagabi pa para madaling malata, para hindi maubos yung gas ko. Ito yung ingredients niya. Chicken, repolyo, siling green, bawang, luya, leeks, sibuyas, bell pepper, 2 chicken cubes, sotanghon, patis, at cooking oil. Habang nagpapalambot tayo ng munggo guys, igisa lang natin yung nahin natin ng bawang. Pag lumabas na yung amoy ng sibuyas, natin yung luya at saka bell pepper. Maganda daw magmunggo pag Friday guys kasi may sabihan ng mga matatanda, hindi daw sasakit yung tuhod mo pag Friday ka magmunggo. Kaya may tawag kami dito Munggo Day pag Friday. Tapos, lagay mo na yung chicken. Lagyan ng asin. Pag nagigisa kayo guys, lagyan niyo na agad ang asin para manunuot doon sa karne yung lasa. Chicken cubes. 2 chicken cubes. At patis. Ayan guys, mukhang malambot na yung munggo. Ayan. Gagawin natin, ilipat lang natin yung buhos natin. Samahin natin silang dalawa. Ayan na guys, pwede na natin ilagay yung sotanghon. Kasi yung munggo, na talaga siya, malambot. Ilagay natin yung sotanghon, 3 sotanghon. Isunod na natin yung repolyo guys. Pati na rin yung siling green. Tapos, yung leeks.
Yan. Masarap-sarap na. Tikman lang natin para kung ano ang ating maidagdag. Dagdagan natin ng patis, guys. Ito talaga, guys, yung patis. Maganda talaga to pang timpla, lalo na sa mga sabaw-sabaw. Kasi ang malasa talaga pag patis yung panimpla mo. Ayan na, guys, pwede nang patayin yung apoy kasi para hindi malata yung gulay. Guys, ayan, luto na yung munggo na niluto ko with sutanghon. Salamat sa panunood. Sana suportahan nyo ako sa mga next video ko. Thank you very, very, very big. God bless!